Tadang! Tadang! Ayun, lakas ng tubig dito, oh. Ayan, ikot na ng school. Ayun, lakas ng agos. Galing yan sa taas ng falls. Yung water. Okay, let's go. Tayo. Ulit lang talaga to. 1 minutes lang. Oops. Diba? Ano yung damo ngayon? Diba? Maybe lang bibig mo, okay.
tubig ay lakas. Na-excite ako. Lakas ng tubig. Wow. Wala na ditong bahay. Wow, daming tao. Diba? Punta ka doon. Malakas! Takot ka? Day, sit down. Upo.